Alright. Kailangan pong isampa yung male sapagkat hindi pa siya marunong sumagay sa karate. Kaya yun, nagpasis kami karate. Yan, gawin ko ang pag-shoot sa male officer na hindi pa marunong sumagay. Yun first client here in Zamora, Manawag. Kadali na naman ang mga kadyot. Hello. Yan po si Toby ng Zamora, Manawag, Pangasinan. Pa-shoutout dyan, Kalbo. Yan si sir. Yeah, first client sa araw na ito. Shout out kay Frogman. Happy birthday sa iyong misis.